Hello everyone! Stephanie here and welcome ka sa aking YouTube channel. Kung kapapanood ba lang ng aking mga videos, ay huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hit the notification bell button para mabigyan kita ng plus points. Sige na, ay simulan na natin yung video. Okay, so kagaya ng pinangako ko ay isi-share ko sa inyo yung ginawa namin matapos yung isang week. Wala nang rason para patagalin ito. So, samahan niyo ko. Okay, ito yung entrance. Tapos, makikita niyo dyan yung hand washing facility. At yung hands-free alcohol and liquid soap. So, ayan, may nakalagay na entrance. Tapos, doon may nakalagay na yun, ayun. Basta may nakalagay dyang exit. Tapos, ayan, naglagay rin ako ng mga bulaklak na nakita ko lang sa daan. So, syempre, yung mga markings. So, pagpasok mo, so, nandyan agad yung mesa ko. Tapos, sa gilid, makikita mo yung attendance chart. Tapos, yung health checklist record. Tapos, yung mga disinfectant. Yan. Tapos, ayan, sa mesa, may nakalagay na no sharing of ballpens, jowa. Okay. Tapos, nakabalot yan ng plastic, cellophane. Tapos, dito sa harap, ayan, naka-frame po yung national hero ko, si Gabriela Silang. Tapos, yung mission and vision. Tapos, yung panunumpaan, panghinirang. Ayan. So, ayan, naka-frame yan. Pero, hindi ko na pinturahan kasi nga nagmamadali na kami. Tapos, ito, yung blade ko na nadikit, yung sa monitoring. Tapos, dito ko nilagay yung aking mga modules. Tapos, dito, ayan, yung output. Siyempre, hindi rin makakalimutan yung mga markings. Ayan. Tapos, wait, ito, short. Pero, ayan, pinagkasya yung kurtina ko sa chalkboard. Tapos, ayan po yung kurtina ko sa classroom. So, ayan. So, pina-adjust ko yan sa mananahi. Yung nabayaran ko ay 240. Tapos, syempre, meron ring sitter. 5 lang yung chairs ko kasi, ayan, hindi na po ako namintura ng aking mga upuan. Kasi nga, syempre, wala ring budget para dyan. Okay, next po ay yung mga cactus na to. Pinili ko na cactus yung itanim ko kasi wala kaming tubig dito. So, nahihirapan kami kumuha ng tubig. Kaya, pinili ko yung cactus kasi minsan lang silang dinidiligan. Tapos, ayan, gawa lang yan. Lalagyan ng bulaklak. So, plano ko sana yung artificial na vines, pero mahal pala yun. Kaya, ayan, cactus ulit yung nilagay ko. Tapos, ito, yung tawag dito, wall grid na basta grid siya. Kulay puti ito, pero para mag-blend siya sa kulay ng classroom. So, kinulayan ko siya ng black. Ayan. Para makita talaga siya at ma-emphasize na meron siya dyan. So, doon rin po sa kabilang side. Ayan po yung aking exit. So, same lang po ng design. Nakita niyo sa entrance. Tapos dito, hindi rin natapos. So, hindi na napinturahan. Pero ito yung bulletin board ko na wala pa akong mailagay. Tapos, ito naman yung rest area ko. Napansin niyo yung telang to. Background ko pa yan nung mga nakaraang video ko. Pero, hindi ko na siya ginamit. So, yan yung ginamit ko para sa rest area since wala tayong budget. Tapos, next po ay yung sa supervisory corner. So, ayan. Hindi ko alam kung ano yung mga inilagay. So, ito siya. Kasali pala dito yung lesson plan. So, meron siyang 4 na lagyan. So, hindi na nga yan napinturahan. Yung sa loob. Since hindi naman yan makikita. Tapos, yung 4 na bulletin na yan. So, ayan. So, project ko pa yan nung nakaraang school year. So, ganyan po yung pagkakadesign ko. So, ito, yung kumbaga background ko. So, bond paper lang yan. So, naghanap lang ako sa Google. Google.
Google na picture, tapos kinapi ko siya, tapos ayan na. Medyo matagal ako natapos niyan, pero mga last month ko pa yan ginawa. Kaya ayan, makikita niyo sa mga video ko na minsan na yan. Ayan. So yung CRC, no? Tapos yung BEIS, tapos yung SD, RRMC. MD, RRMC naman talaga, originally. Tapos ito yung mesa na pinag-skirtingan niya. Tapos ito, ng shooting dyan. So, para naman magamit, diba? Tapos, ayun din. Yep. Tapos, ayan, may kurtina rin ako. Ayan. Pinatahi ko yan. Tapos, yung kurtina ko doon sa entrance ng classroom. Ayan. So, ito naman, ito yung project ko. This school year, yung lababo. Yung movable na lababo. So, ayan. Meron mga sikreto yan sa ilalim. So, huwag mo lang alamin kung anong meron dito. Tapos, hindi rin mawawala yung basura na ako palang nagawa ng lalagyan. Yan. Tapos, itong mga karton na to, mga libro yan. So, ayan. Ganito yung itsura ng aking health area. So, yan yung lalagyan, kumbaga ng toothbrush. Ayan. Tapos, ito naman po yung first aid kit na gawa rin. O, diba? May laman. Konti lang laman. Tapos, hindi siya masira. Basta, sikupabing na lang yan. O, first aid kit. Tapos, yung salamin. Oo. Ayan siya. So, sa kabuuan, ganito itsura niya. Ayan. So, ito yung binili ko nung nanalo yung mga student ko last year ng sinulog. Yan. Tapos, yung pinakahuli, yung ito. Dito kami sobrang natagalan kasi ito yung ginawa namin, yung magazine organizer. Yan siya. So, meron na siyang mga nakalagay. Tapos, ito, yung dalawang cabinet. So, punong-puno na siya. So, ayan. Ayan. Matibay siya. Sobrang tibay niya. Tapos, ito naman, yung cabinet na walang cover. Tapos, ayan. Diba? Iskwaladong. Ayan. So, ayan po. So, ito, yung honeycomb. So, tar papel lang yan. So, pinagtsagaan ko lang yung bunting. So, ito naman pong cabinet na to, personal ko na rin po ito. Mga 1K ata yung paggawa namin nito. So, ito na po yung kabuuan ng aking classroom. So, meron pa siyang maraming kulang. Kaya, gagawin ko na lang siya ng paunti-unti. So, yun lang po yung aking classroom. Sobrang simple at hindi po siya ganoon kagarbo at magastos. Actually, nasa mahigit kumulang 5K lang po yung aking nagastos since nagtitipid rin ako at talagang mamahal ng mga gamit. At recess naman ngayon. Tapos, alangan naman unahin natin yung classroom. So, maging practical na lang tayo ngayon. So, mag face-to-face man or hindi next school year. So, handang-handa na po yung aking classroom. So, maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita po tayong muli sa susunod kong video. Goodbye! Diba? Sobrang lala. Hopefully, matanggal na yung mga pimples kung iyan. Dulot ng gebs-c.